Nun. Kita tayo. Yun. Kaway tayo. Kaway. Ano yan? Ano yan? Tayo. Nabasa na yun, Alma. Nagalit ako. Tawa-tawa kasi. Ang sakit ng mukat mo, ma. Yung sa mukha, ano sa mata. Paida ka din pa. Ayusin natin yung maglagay tayo ng mga Dapat gudbahin natin yan. Para malaki. hindi ka pagkuha. Ito. Ay, hindi. Hindi kutsilyo doon. Yes, thank you. Ano mga estudyante? Huwag muna kasi ano ba yun? Nakaplay ba yun? Baka hindi naman. Kaya mga siya yung nakaplay. Ate, pero na si salamin. Ni, natatalsikan mo. Biniduang. Patong ka sa malim pa. Ayusin mo kasi dito, oh, taburang dyan. Sige na taburang. Yung kami ng gawin. Hindi mo na buwangan dito. Gawin ba yan? Hindi ba ko? Ay, hindi sana umao, buhangin mo. Pagdating ka dito, hindi ka tayo buhangin. Ay, kang bayan. Titingin ba natin? My God! O yan! Suntak dito. Mamo! Kita ko lang yan dyan pa. Yun! Pag na po lang na memory niya ang pagkakabayo. Palagyan natin ng bato dito pa para lalong lalalim. Palagyan natin ng bato dito pa. Ito naman ha. Para maalunod yung suso mo. Sige, sila. Nagpugit na yan. Okay. Palagyan natin ng bato dito pa para lalalim. Buhay nga raw. Ako. Ate, magtulong naman. Tutuwan ko si mama mo na. Asin-sin! Magasin. Ano, may gusto. Oh, yun o, may gusto. Bukay! Pinag-aapang sila. Alena!
Salaksak yun. Nakan din ako magsakaganyan ako ubo. Balik ka din. Masagit. Yun. Kaya sandali. Oh, may siling pala yung ulo, oh. Try mo lang ba? Maritis ka. Ay, ano naman. Huwag asin-sin! Pikato ma! Nag-apply ba yun, Sen? Hindi. Oo, may Saan? Taas? Ang nito, di ba? Wala na, hay. huwag kayo makanyan! Sige, ako makikita ka man. Ang balik ang ano, ay balik ang may pamalaan. Uban kayo kasi mo. Ay, napatanggalin yung linis. Ay, ikaw daw yung cake. Oh, wala. Ibang mga ganga. Umagalaw yung cake. Huwag kang maggaganga. Ay, gumagalaw. Yan, sige. Ah! Talagang. Ayun, yung nakakita na ang nakakita. Mainit din sa mukha. Madami sa kapasabi. Oo, mami kumasok sa ilong niya. Oh, Tsaka yung sukul niya. Papa, dito ka. Papa, dito ka. Ma, kumain yan. dito madami ng tao. Nagkarang sa loob ng makakita yung nag-video. Yan. Ang kagana kasi yun. Parang hindi lang yung appeal, di ba? Ano yan? May kontrolan pa ng ano yun. Yung sabuto. Bakit yun wala ba? Ano nagkaroon ng sunod? May share. Pero wala kontrolan na. Wala ba? Sabi niya. Hindi na yata binanong. Hindi na niya. Hindi mo siya sa paputin mo. May pahingin pakwan!
Kita na naman eh, para karabukon mo. Mama ko. Galing na. Sniper ganun, sniper. Sniper type. Wala ka lumalaki mga bato. Wala lumalaki ang mga yan. Di dapat dito sila sa mga. Wala ko tayo mga to. Nanganganak sila hindi. Ay mga bukal yan. Nanganganak sila hindi. Kuha, nanganak sila. Oo nga, pagka kasi minsan yan, pagka lumalaki sila, may nagkakanak, parang naglulubos na sila. Yan, matatanggal. Parang anak nila yan. Kinakain niya na yan to. Sabi niya, Ito ang kumain. niluluto. Ang bato. Niluluto niya. Pinang-iihaw nila sa China. Oo. Yun yung nililigaw daw nila. Ano daw sa buwan nila. Luto nga nila. Ay, kinakain niya. Uy, tapang ate. Ay, love. Nahalo tayo kinin ko. Huwag mo pilitin magtagalog ang Ilocano. Ay, oo. Makita nila yung kapit. Pumanaw na kami, tita. Ako din pa tutuan mo. Makita nila yung taxi mo dyan. Tita, pumanaw na kami. Eh, bili mo sana, hanap ka. Hindi pala. Kaya mo dun. Ready kayo. Sabi lang. Ang ganon dyan. Sila ara nagtakyan ko. Uy, ang ganda. Sila pala matindi. Uy, matamaan yung cellphone. Matamaan mo sabi, mabakit yung cellphone niya. Wala na, nagpatay na. Ang galing nila pumili ng pisto yung mga to. Basta pinagtakyan ko naman. May dyan, mayroong ano dyan. Kamatay na nila lang. Wala na siyang buto, nangyari siya. Kamatay na nila lang dyan. Wala kayo, magulat kayo doon. Bakit na itsura doon? Kaya. Uy, lagyan natin ng bato dito pa para hindi bababaw. Dali. So, kakain natin itong malapit na. Malapit na natin sila. Yung paliwang kain dito. Huwag mo tamaan, ana. Tanggal na naman. Tanggal din ako. Na. Tanggal. Oh, dito sa balita.
ano. Siguro 21. Salamat ng tagal dito. Okay, matapos na yan. Grabe, 1 o 20 years. 20 years na nag-compete ka na yung 10. Bao dito. Doon tayo sa, doon sa kapila. Maganda yan doon, pinagtatalon nila yon yung doon. Pinagtatalon nila malikot doon. Oo. Ito siguro. Hindi bumili tuloy ng sa aming shawarma. Kalimutan namin ang bumili. Ay, mamaya na lang ng gabi. Ha? Doon meron kayo? Wala, sarado na. May inumin ka, Chichi? Chichi? May inumin? Ano ba? Saan po yung may inumin nga sa? May inumin? Saan naman ako ma? Saan ko? May piso, ma! Oh, lagay mo na doon. So, Uli mo inumin. Nahulog na yung isang piso. Malapit na mahulog ang dami. Oh, nakapulot ka na ng piso. Nahulog na yung isa. May pira pa. Ako nakabiling papel. Apoy. Mataas na siya din ano. Tulog mo lang sa tanah, babasa naman doon oh. Ito lang napataas.